What's going on, guys? Don is here. In this video, I want to share to you my own version of DIY router lift. So nakita nyo kanina, no? I can raise and lower the bit galing dito lang sa ibabaw ng table. And then pag satisfied ka na sa height ng bit mo, na adjust mo na ng tama, meron akong ginawang knob dito para malak siya sa place niya. Kasi pag kumandar na yung router, may vibration yun, pwedeng magalaw yung height ng bit. And then kung itataas ko siya ng todo, from the top, pwede ko rin siyang palitan ng bit. So, may ginawa lang ako dito pang-lock to sa spindle lock niya. Yan, pwede ko na siyang mapalitan. Pinan ko lang ng konti itong wrench. And okay na siya. The way it works, yung spindle lock ng router, tatamaan ito para matulak. Kaya naka-tapered ito eh. Yun, kaya pwede ko nang maluwagan or masikipan. So hindi ko na napakita yung build nito sa inyo kasi una, wala akong idea kung paano ko gagawin to. By the way, ito pala isang branch router, yung luma ko. So, basta ginawa ko, kinalas ko na lang siya. Then saka na ako nag-isip ng mabuti kung anong gagawin kong plano para may attach siya. In fact, nakipag-meeting pa ako sa isang eksperto para lang magawa ito. So we came up with this idea. So kaklasin ko lang to para makita nyo yung mechanism na ginawa ko. So ito na yung router, kaklasin ko na. So basically, wala tong guide rails eh. Bali parang ano lang siya, yung box, box lang. Ito na yung pinaka-guide niya, yung box mismo. Nag-i-slide siya ng maganda, pero wala siyang alog. Parang piston fit siya, no? So bago ko ito in-assemble, sinand ko muna pareho yung magkikis-kisa na part. And then nilagyan ko rin siya ng wax. And then kung paano ko siya in-attach dito sa ibabaw, bali ginamitan ko lang ito ng 1/2 inch na plywood. And then yun dito, yung guide niya nung sa flange router, yung isa may butas na, yung isa binutasan ko lang para itong screw, papasok ko dito yan, then dito din siya mag-e-enter. And then pag nakapwesto na siya, lalagyan ko na siya ng dalawang nut para mag-lock. So kaya may ganito siya, binutasan ko dito yan, magkabilaan. So para pag nakakabit na siya, may access ako para mahigpitan ko siya mabuti. Kasi kailangan mahigpit yan dahil pag hindi mo nilagyan ng lock nut o yung vibration niya, pwede siyang lumuwag. And then naisip ko rin nung una yung adjustment niya ng height o yung dating pang deck stop niya, o pwede kong i-grind yung screw, lalagay ko lang dyan eh. Then
Etong threaded rod, dito na siya dadaan para pag inikot mo, mag-up and down na siya. Kaso lang maliit lang siya kasi yung ginamit ko dito is long nut para mas matibay yung thread niya, marami siyang kakapitan. Dito sa gitna ko na siya nilagay para yung pwersa even. So hindi ko pa siya glino ngayon kasi hindi ko na siya matatanggal dito sa malaking box niya. Tatanggalin ko pa yung mga screw niyan. Pero pwede ko naman siyang makalas for maintenance, no? Kasi may access naman ako dito para matanggal ko siya kung for example papalitan siya ng carbon brushes, madali siyang matanggal. And then pag nakakabit na tong router dito, hindi ko problema yung angle niya kung 90 degrees ba siya o hindi, kasi dito na ako sa mismong table ng adjust. Kasi kung nakabit ko na to dito, hindi ko na siya pwedeng may adjust. So pag nakabit na siya, nandito na siya, ang in-adjust ko etong pinaka table top niya. So nilagyan ko lang to ng mga shim sa gilid para maging 90 degrees yung bit na ilalagay natin. So yun lang yung mechanism nito, madali lang naman. Babalik ko na siya ulit. So eto guys, na na-assemble ko na ulit siya. So eto naman yung lifting mechanism niya, yung threaded rod. So eto, kung natin yung long nut, yung plywood na to, eto yung nakakabit sa loob niya, yung sa inner box. Kasi etong dalawa, sa outer box ko naka-glue and screw to sa loob. And then, eto nilagyan ko lang ng mga nut dito. Pinag-lock yan. Para pag umikot siya, eto lang yung mag-hold sa threaded rod para eto lang yung gumalaw. So actually pwede na itong gamitin, no, kung ito lang yung table, medyo malapad na siya, pero ikakabit ko pa siya sa router table ko. So guys, ito yung gagamitin kong router table niya. Ito yung dati kong DIY na table saw. Hinati ko na lang, kung makikita nyo meron pa siyang miter slot. And then yung fence, ito rin yung dati kong fence sa table saw. Pagka nilak ko to, solid to. Bali, ito nagka-clamp to pareho sa dulo. So ganito yung mekanismo niya. Ganyan lang yan para mag-clamp. And then kung saan nakalagay dati yung table saw ko na DIY, ni-insert ko lang yun dito. Bali, nilakihan ko lang yung space niya para i-accept yung router table lift. Saktong-sakto na yan. So ito guys, so may round overbit akong nilagay dyan. Maganda pa dito kasi nagagamit itong miter slot gamit itong feather board ko. Bukan natin gumawa ng 3/4 na towel. Then nandito nakahook up na rin yung back. Then may switch ka akong ginawa dito.
So I hope you like it. Thanks for watching and see you at the next one.